ron sa Bellas, Resto Bar sa Libertad, Butuan City, kilid sa Fico, above the ocean. What? Sa Santo Niño Church. Taas sa Honda, above sa Honda. $189 sa yun ani ka dami. Dai pwede tayo mo sa pagkakon mo rin da. Apa? Sabi ka, bayad ka aning half, baka ano sa tagal sa pwede ka. Oy, dili ra pud ako mukhaon ani ha. Kami pud ni Jay, ay mo pagkiat-kiat. Pwede na! Offensive ra ito. Wow, lami awe. Lami Jay. Super. Wala, spicy. Lami Jay. Wala bakak. Sweet. Sweet nga. Ayang sweetness, din super sweet nga makakuan. Sakto lang. No? Liha lang. Kaon sa abi pa lang. Abi pa lang dita-katagaan. Sakto ha. Ikaw pa ni sugo. Actually, ang shell na lasa ng lami kay namilit-pilit ang lasa. Oo. Butter lahi ra siya, Jay. Hindi kaya, di ba kasagaran butter? Yung tawag ani is buttered peppered. Butter with ed, buttered. So peppered. Wait a minute. Buttered pepper, tahong. Tahong. What? Ganahan ko sa saka spicy niya, Jay. Halang good siya. Wow. Gay na. Asutso naman good. Ito may nga pag asutso na close na. So nangutan ako kay auntie. Nasuko man si auntie. Limited gani, no? Kumbaga pa bitaw. Limited yan eh. Dapat yan. Nangutan na lang food ko, no? Kasi mulawan ta. Uy, kamo mga uyaban, pwede mo nga na, oh, will you marry me? Hindi ako sa karong sing-sing. Will you marry me? Wala yung sugot. Nagpakit man ka. Ay. Saan man di ay pag may will you marry me mo na? Will you marry me? Will you marry me? Okay, will you marry me? Lain mo na yun. Alam mo? Alam mo. Alam nga, pero sige tagka, no? Kaya na ang tabis. Biko. Halos, Nakadumdum pa ng biko ba? nakulbaan ko kay. Biko. Mukha ka biko. Dili, usbik ko. Huwag naman. Hindi ba na nakaon ha? Hindi
naman kamunda. Actually, nagsarap ka makatulog if all you can. Sa atong kinabuhi, halos isa na takatsuig. Pero, Feeling na ko dapat yung gibayad diri 500. Kay murag kapila na ta na mali. wala ito na. Tapos akong likaon, kaya mo 1 million. O diba, na sila'y macaroni, na sila'y biko, na sila'y kutsinta, na sila'y salad, na sila'y bananas, na sila'y watermelon, gulaman, na pa sila'y maha. Many. Ang grabe yung kaninot ko ng place, Jai. Hindi siya basta-basta lang nakanagpo. Ano siya, mamahaling restaurant. Wow! Pero, 189 ra. Kanya kung habahab mo, like, kataamuan ni Jai. Ang 189 ninyo, magansi ang tagiya. So, kung kuan Jai, aha sila mo ani Jai, kung gusto sila mo tilaw di ani, kung naibog sila, naglaway sila sa ato, aha sila mo tilaw. Diri sila mo anhisa. Bella's Resto Bar. At bangsa Santo Niño Church, Libertad, Butuan City. Sabi ko, bigyan may karoon tayo. Nag-gym, nakasala, nagaling may sa kay kuan pa man ron, di pa man ron cheat day. Tapos din kung atong naanda is, pag na-leftover, di ba, ang bayad is, kung pila to, kasagaran. Jay, iba sa kasagaran niya kuan, pitulukan, kapag ka naka-leftover, di ba, ang charge is full pod, kung pila imong gibayad mo. For one person. Pero ina diri, half. Half lang. Yeah, charge half payment. Actually, kapila namin nagbalik din sa Bella's Resto Bar. And karon pa yun may naka-plaster o vlog. Tungod kay, katong last time nga ni Anhim nabili ng among camera. Sa ikaduhang anhin mo, grabe ka puno ang among camera. Okay. Sa ikaduhang is grabe ka puno din as hindi mo maka-vlog. Maulam nga magbutang sa among camera din ha. Ang ulam maglandra class among camera. O ira ko kayo sa among pagka-humble. Ang among camera na ulam nga ko adya kay basig. Eh pa mga on puno kayo niya magbutang-butang jud ro may camera sa ko nga. Bagag na. No. Influencer ba yata? So dapat, nagita yung nindot na attitude. Tama kayo. Check, kabante ka sa kanang mga girls, no? Ano mga girls, tapos kapag sila mag-review, mag-something like, yung nani sila. Yung ano talaga, yung soul, kaya something talaga na dumidikit dito sa dila. Ganun. Ganun yung nabibilin. Nabibilin siya sa dila namin talaga. Ano na sila, Zay? Yeah. So I love this. I love this very much. Iwan, ang iba mo. Butos ka ka ba? Nako, ang pangit. Ang sa mukha ng pangit. Habala ba mo, before mi ni kaon diri, nag-gym sa igid mi ni Jai. Grabe yun. Sorry kaayo nga, kay dili ko mahilig sa watermelon. Pero mahilig ko sa papaya. Ikaw no, mahilig ko sa... Sa pakit. Jai sa cashier. Kung dito ko, Jai. Habahab. Dito sa sila. Kamiwa, hindi na magtao. Bella's Resto Bar, sorry kaayo kay nangaon pa mi. Kasabot na natin nga to. Hindi Pauli na ko na ta, murag- Uli na ta. Murag kuan Jai, murag nakatry na kuan. Pauli ko na ta. Pero lagi Jai, kaya baka always ano, kaya murag pauli ko na mi. Murag bitaw, grabe din yung kaon. So guys, i-visit ninyo ang Bella's Resto Bar para inyong ma-prove po ni Jai, nila Jai, no? Kung namakak ba to or wala. So mag-ipos na ko. Ano mo i-bring house? Ipos ako. Oh. Mga kahabahab, ayaw kalimti. Pero may dumdumi nga. Lambo, Bisaya. Mga kahabahab, nako'y water.
Kawatan man ka. Kawaton man niya. Grabe man siya.